the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow. I-unbox ko yung aking box kasi gusto ko nang inumin yung collagen ko dito na ilagay ba sa ref para lumamig na siya. Wait lang. Dito natin siya i-unbox. Okay. Tingnan natin yung cutter. Tingnan natin yung ating TV para may extra liwanag. Maliwanag ba? Maliwanag naman. Okay. Let's do this. Ito yung kanyang invoice. Ang daming papeles. Tapos meron pa siyang FDA approved. Binibigyan lagi ako ng supplier ko na yung bago ko tong supplier ng copy. Ayan o. Lahat ng products nandito. Ang kapal, ang dami. Ang cute nitong cutter. Walaan yan. Ayan. Shouldn't. Ay. Wala ko na. Ito siya. Oh. Ayan. Punong-puno siya. Ito yung hormonal balance. Gusto ko tong i-try. Kasi ang gaganda ng review niya. Okay. Wellness Whispers na hormonal balance. Ito yung banana melon milk. Guys, kung gusto nyo mga collagen, beauty drinks, pampaganda sa mukha, meron tayong mga skincare din from halo-halo na, Philippines, Thailand, and Korea. And may Japan din tayo, guys. So, ayan. Ito yung bago ng Lux Slim Beauty Smoothie Avocado. Ayan. Premium. Ayan. And Beauty Milk. And meron din tayong Freshies, yung melon milk. May mga naghahanap nito. And itong benta nito ni Million Glow, yung ube mango. Ube mango. Ayan. Meron na tayo, guys. Ulit. And beauty milk na lychee. Yung isa is banana. Ayan. And Million Glow na watermelon. Parang gusto ko itong i-try. Si Shipo Apo. Shipo Apo ba yan? And yan. Choco Blast. Meron ako doon kasi yung isang box may Choco Blast din yun. Tsaka Berry Glow. So, ito yung iba nandito. Yan, yan. So, order na, guys. Sana talaga matapos ko na yung aking guys, yung ating website para madali and para makapag na ba, yung makagamit ng credit card or yung afterpay. And si Sakura Healthy Milk. Madaming magandang review dito. Kaya kumuha din tayo. And ilang flavor ba ito? May pinakulada. Ito yata yung pinakulada. Pineapple Coconut Smoothie. Ito ba yung pinakulada? Ito. Pinakuladang beauty drinks. Hormonal Imbalance. Pineapple and Coconut Extract. Ayan. And nag-order ako ng Cream Silk. 2026 mag-expired. Freshie. Sa mga may gusto niyan. Ayan. Ulit. And etong si Dream and Dream of Me. Sino mga nakatry niyo? Hindi ko pa yan na-try. Ay, ito yung hindi. Akala ko, inanap yung pinakulay. Ito na yata yun. And yung ating taro ng Lux Slim.
Ito yung aking beauty drink. Nandito yung akin, guys. And meron tayong Hair Glow and Hopsy. Nagsiship ako international, guys. Except sa Philippines. Yun lang ang hindi natin sinishipan. Pero sa ibang lugar, yes. And eto yung Koji ni Chris. Ayan. Sa kanya ata to. And eto yung Miss Chong. Ayan. Maganda to. Nakagamit na ako. And Glass Skin ni Chris. Ayan. Basta ayan yung mga foaming cleansing. Mayroon pa dito. Huwag ko na ilabas lahat. Ayan. And meron tayong, eto yung kay, kung kailangan yung sa SY Glow. Yung sobrang maputi. Eto yung kanyang drink din na Glowy Avocado. Dalawang flavor siya sa isang box. So, may avocado tsaka melon. And eto si Fab Fit. So, meron din tayo niyan sa mga nakakaalam niyan. And cream silk ulit. Cream, Kerry Bond Collagen. So, meron din tayo niyan. Ang ganda ng pag... Ay, nag-leak. Ay, nag-leak. Akin na to. Di ba yung nag-leak akin? Ayan, nag-leak siya. Yan, ang akin na yan. And eto yung aking... Oh, yan guys. Mahal nga lang to. Ito at ang pinakamahal na mga Pampa Beauty. Beauty drink. So, in-order ko to for myself. 20 pieces siya, guys. 20 bucks. Tapos, sa isang box, 7 siya. So, every day. So, good for 5 months ko to. Pero, kung gusto nyong bilhin din, okay lang din. But, yes, this is yung expensive nga lang siya. Siya yung pinaka-expensive na collagen drink. Ito yung parang sa Korea na iniinom mo lang. So, kailangan ko itong ilagay sa ref. Ang ganda ng pagka balot nito. Hindi siya durog. Yung, alam mo yun? Yung box. Ito si Sip to Glow. Yung anak ni Papa Cheng, ang CEO nito. Papa Cheng, kailangan si Papa Cheng. Ayun ko kasi tumayo para kunin ulit yung ating cutter. Ayan. Kahit isa lang, come on. Isa lang para makakita-kita. Ito yung Sip to Glow. 2, asing number na yung word. Buksan ko yung isang box para makita nyo. Ganun siya guys. So, ayan. So, may parang compartment siya. Tapos, tigda-tatlo. Tigda-dalawa. Tapos may, tama ba? 2, 3, 4, 5, 6, 7, yeah. 3 sa gitna, 2 sa gilid. Yung magkabilaan. So, ganito siya. So, iinumin mo lang talaga siya. Para siya yung napapanood ko sa mga Korean drama na kukuha siya. Pero yung sa iba, manipis lang. Ito medyo, siya, white. Ayan. Tapos, ganun lang. Tapos, sip-sipin mo na. Pero masarap to pag malamig. So, yan guys. And ano pa ba? Ayan, yung mga more collagen drink. So, yeah. So, ngayon, nagkalat lang tayo. Ito, akin to. Akin. Ayan, no? Good for 5 months to, guys. Good for 5 months. Lagi kasi din tong sold out. So, nag-hoard na tayo para, may stock tayo kasi wala naman tayo sa Pinas. So, hindi ko yan, pag naubusan tayo, hindi ko yan agad-agad mabibili kasi kung bibili man tayo at out of stock sila, wala. So, at least mayroon tayong stock. But, kung gusto niyo rin i-try, pwede ko kayong bigyan. But, hindi, anuin ko pa siya guys, i-compute ko pa yung, kasi mabigat din siya kasi, siya guys, yeah, mabigat siya. Ilang grams kaya to? Walang sinabi. But yeah, mabigat. Okay, so, ayusin ko lang to. Ilagay ko ulit dito sa box, tapos daling ko dun sa aking tindahan.
And pagdating ng mga bata, ipakita ko yung itsura nila kasi nagpagupit sila. Si Holly magpapatrim daw siya. Kunti lang. Kasi yun din ang gusto ng daddy niya. Tinitrim siya every time nagpapagupit yung mga bata para madaling humaba. Holly has that. Ha? Oh, Gary. Dito na sila. You like it? Yeah. Really, really. Put the light, That's gonna fade. He said into a fade. And then after, yeah, but when and then you asked it can I have a little bit more. Why? Because I don't like it long. And she cut it straight, and then there was a bit hanging down here. Oh, go show it. It's up in here. How about you? Oh, you cut a lot. Nah, that's not a lot. Okay, can you close the vlog now? Thanks for watching. Please like and please subscribe. See you next vlog. Night. In Christmas times, we'll be chilling and having a good time.